Hi everyone! Nandito na naman po ako para turuan kayo sa paggawa ng pickled garlic. Oo. Alam naman natin kung anong mga uses sa atin sa Pinas ng garlic. Ginagamit ito sa seasoning. At saka sa pagkakain tayo ng mani, diba, tinutusta natin to o kaya pag maglulugo tayo. Okay? Dito sa Korea, ang garlic ay very, very useful. Ginagamit nila ito, kinakain nila ito ng fresh. Usually, pag nagsasamgyupsal, nilalagay lang yan together with the samgyupsal, tapos ginaganon-ganon lang, tapos ipapak lang nila dun sa samgyupsal. You know what I mean? Siguro na-experience yun na yung pagkain ng samgyupsal. Pag may samgyupsal party or sa Pinas, pag pupunta kayo sa Korean restaurant, usually, yan, ginaganon niyang yan. Pinapak. Hindi tayo masyadong kumakain nito ng fresh kasi syempre maanghang. Pero dito sa Korea, natitake nilang kumain. Kasi naniniwala sila na herbal ito, yung nakakatulong sa katawan. Okay, it's good for your health. Okay, so, yan. So, without order or further ado, we will make our very easy, simple method of making garlic pickles. Okay, so we need a fresh garlic. Yan, mga cloves. Hiniwa ko na siya ng mga ganitong style. Yung, yan, bite size yan. Yan. Tapos, syempre, lalagyan, garapon, at saka ng suka. My available na vinegar today is apple cider vinegar. And ito, wala akong ibang vinegar eh, kasi madaming klase. Tapos, matapang yan. Tapos, ito, brown sugar or any sugar available in your house. So, we need hanggang kalahati lang nito, mga hanggang dito lang. Kasi, kailangan proportion siya sa onions. Okay. Ay, sa garlic pala, sorry. Okay. Actually, there's a lot of pickled here in Korea. Okay. So, one more. So, estimate lang to. Kasi, simple-simple lang gagamitin. Hindi na siya pakukuluan. Okay, guys, hindi na siya pakukuluan kasi simple nga. So, maybe, yan. Ginawa ko 2.5 cups. Tapos, ang asukal niya, ang asukal, kuder, anak. Quiet. You say quiet to Jijong. Okay. So, 1 cup of, I'm using my cup. This one. Yan. Ihahalo lang natin siya. Tapos, didilute lang po siya. Tapos, magiging vinegar grind siya. So, 1 cup. 1.5 cup. I make it 1.5 cup kasi ang tapang nito. Nitong sukong to. And then, ang gagawin lang natin, i-dissolve lang natin ang ganyan. Na-hold it. I-hold mo nga, anak, para hindi siya gumalaw. Yan, parang ang dami. Ang dami ng brine natin. Bawasan ko na lang mamaya. Okay. So, bago ko, yung garlic pala, bago ko siya hiniwa, syempre, hinugasan ko muna siya. Tapos, tinanggalan ko siya ng dito sa gilid. Ayan, tapos hiniwa-hiwa ko siya ng ganito. Yan, mga ganyan. Siguro alam niyo na yun maghiwa ng ganyan. Ayan. Ganyan lang siya. At saka hindi yan, nakabalat na siya from the market. Kaya napakadali talaga. Ayan. Ayan. So hanggang siya ay matunaw. Okay? So after that, syempre, natulungan mo konta, miss. Maanghang, maasim. Tulungan mo ko sa paglagay ng garlic, anak. Lasyon yung chicken. Oh, okay, wash. Ay, wag na nga. Okay, ilalagay mo lang siya ganyan. Diba, natapos na yung, yung paghahalo natin. Ayan, kadami ah. Oh my God, full pack na. Taman-tama lang yung paggawa ko.
Okay. So, that's it? Okay. So, hindi ko na po padadamihin ito. That's enough, anak. It's okay now. It's okay. So, yan lang po. Kasi, oh, natunaw na agad yung sugar. Alalala. Yung sugar. So, ayan na po ang magiging kalalabasan niya. Ayan, wait. Ayan na siya. So, very easy lang, diba, guys? You don't need any special skills para magawa nito. So, i-close na natin siya. And we will store it for, about 1 week. Para mag-ferment. Kasi, maanghang pa siya. You cannot eat this one. Sa akin, hindi ko pa siya makakain kasi masyado pa siyang maanghang yung kanyang yung garlic. Tapos, ang laki pa naman. So, they using it to as appetizer in Korea. So, 1 week or 2 weeks and pataas para ma-store to, para ma-ferment ito at saka maging masarap na siya. Edible na siya. So, parang maluluto na yung ano niya. So, ilalagay mo lang siya sa temperate places. Sa place na, ano, na okay lang, hindi malamig. Para yung pag-ferment niya at pagiging twinkles niya ay madali. Okay? So, that's it, guys. I hope you like it. I have pala, I make before garlic here, like that. Before, long time ago, so 1 week. This is eatable. This is already fermented. Okay? So, we're using it as a side dish here in Korea. The pickled garlic. Okay, that's it. I hope you like this video. Please do share and comment if you have questions about regarding the life here in Korea. Okay, bye-bye. God bless. Keep safe, everyone.